yung CR nyo doon sa inyo, habuti na lang nasulti mo. Ano, di ba, nasusulti mo, wala kayong CR. So, ano yung, saan kayo malilibang doon? Naay ka ng sapa-sapa dito mi. Doon kayo Magdala mi og tumupo. kanang payong tabon din kanang silig para og mudulang iro. Ay sag doon. Ano doon yung mga ero? Oo. Tapos bubunalan mo para Muna na, hawasa. baka matitilaan yung lubot mo. So yung sapa, maduol lang sa inyo ha? Dool. Tapos kami dito, naliligo kami sa sapa. Nalulokdo namin. Nalulokdo ang sungo. Pero nabubungkag naman yan. Oo, wala nga nagikaon na siya. Halos kayo tanan doon ng mga silingan mo, walang kamera. personal CR sa inyo Kay, kayo lang. kuan man pero magbuhat jud mi. Nana may buho. So kinakalibangan nyo na. Wala pa, magpalit pa mi sa to. Bawol duro sa na. Iniduro. Inuduro. Pero at least, di ba? May kausaban na. Oo. Ano na kayo, lalaag na kami doon ha kapag Sige, mahuhuman na. oo. Mahuhuman na yung CR mo. Igo po managko to among manok nga daghang kaayo. Wow, marami kayong manok doon. Daghan. Hala, oy, ginoo ko. Isa yun sa ipapakaon mo sa amin. Sige. Basta mulag mo dito. Welcome. Ug sa mulag sa mga welcome pero O at least makita namin yung pamilya mo, no? mm, Next time baka pwede yung mama mo, ubanin mo dito. Ganyan, ganyan. puhon.